Hey guys! Welcome back to my YouTube channel! And for today's video, gagawa po akong isang collaboration makeup look. Ang pangalan ng aking ka-collaboration makeup look, it's Anicats. Hi Anicats! Thanks for the accepting the collaboration. And sana makayanan natin to. Kasi first time ko lang magawa yung makeup look na to. Actually, hindi ko akalain sobrang hirap pala ito. Lalagay ko ang kanyang makeup look videos sa link description box below. Okay? So, keep on watching! Don't forget to like, subscribe to my channel, and click the bell button para ma-notify kayo sa bawat upload ko ng videos. Okay? This is my most favorite na makeup mist na ginamit ko. Dahil first time ko lang mag-makeup mist or face mist. Bakit makeup mist ba yung nasasabi ko? Face mist. Ayan, parang nag-enjoy na ako mag-face mist. Lalo nakaka-refresh ng skin. Ganon. Sana makayanan ko din siya. Kasi actually nag-eyeliner talaga ako pero hindi yung sobrang exaggerated. Ayun. So patuyin ko lang yung face ko. Sana hindi ako magkamali. Pero sabi nga nila, hindi ka matututo hangga't hindi ka nagkakamali. Okay? Lalagay ko lang sana sa aking under eye kasi lalagay ako ng eyeshadow para hindi siya matapon. Ayan. Mamaya na ako mag-contour and blush.
Hi guys! Kakatapos ko lang mag-eyeliner sa kabila and lashes. So, kilay naman. Kilay muna. Lalagyan ko lang dito sa middle.